Ngayong taon, marami tayong mga kababayan na humingi ng tulong medikal at agarang nating nabigyan ng solusyon ang kanilang problemang medikal. Samahan niyo kaming balikan ang ilan sa mga istorya ng kanilang buhay na tumatak sa ating mga puso. Buwan ng Hunyo nang tulungan ng ating programa si Lola Presentasyon na mula sa Taysan, Legazpi City. Ayon sa kanya, pinabayaan na raw siya ng kanyang 9 na anak. Iyan ang pinananalangin ko sa Diyos. Araw at gabi, kahit kalagitnaan ng gabi, nakaupo lang ako, humingi ako ng tulong sa Diyos. Sana bigyan sila ng malinaw na isip, mahalin lang ako nila. Ang 84 na taong gulang na si Lola Presentasyon, hirap nang makakita at maglakad. Bukod pa rito ay may iniinda na rin na sakit si Lola na hindi niya magawang maipatingin sa doktor. Maaari po na matulungan po ako ninyo. Kasi nahihirapan na po ako. Matagal ko na itong nararamdaman na sakit kong ito. Ang kahilingan ni Lola Presentasyon agarang tinupad ng Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Zaldico. Ora mismo namin siyang sinamahan sa isang ospital para masuri ng espesyalista ang kanyang kalagayan. Bukod dito, binigyan din namin siya ng grocery package para sa kanyang pang-araw-araw. Matapos ang ilang araw ay labis ang tuwa ni Lola Presentasyon. Dahil matapos siyang tulungan ng ating programa, ay nagbago ang pakikitungo sa kanya ng kanyang mga anak. Para madagdagan pa ang kasiyahan ni Lola Presentasyon, isang sorpresa ang aming inihanda para sa kanyang kaarawan, katuwang ang ilan sa kanyang mga anak. Nang makauwi na siya sa kanilang bahay, ito na ang sumunod na pangyayari. Ang kasiyahan ni Lola Presentasyon ay hindi kayang tumbasan ng kahit na anumang halaga ng salapi. Paraidaw ka. Isa rin sa kwento na naitampok natin ang kwento ni Tatay Eduardo, kung saan pinatunayan ng kanyang alagang aso ang kasabihang dog is a man's best friend. Ang isip ko po, sir, tuka ko, sabi ko sa aso ko, kung sakaling mamatay man tayo, sana ang agad ko niya ko sa Panginoon, kuwan lang po, makuha lang ang bangkay na. Ang kanya kasing alagang aso na si Jaguar, iniligtas ang kanyang buhay. Ginangkawl nito, kinagat ako dito, hinihila ako sa parteng mababaw. Sabi nila, may asong kumakaon. Ano kaya yun? Para parlaslightan ako. Yung iba, takbo sa parteng mababaw, pinakbay nila ako, inalalayan nila ako papunta sa barangay. Matapos mailigtas, lumapit sa programa si Tatay Eduardo upang humingi ng tulong na makuha ang kanyang asawa na nasa Mercedes na kanyang naiwan sa Camarines Norte na agad namang tinugunan ng aming programa. Masakit man para kay Tatay Eduardo at sa kanyang asawa na iwan ang kanilang tahanan sa Camarines Norte, dala naman nila ay bagong pag-asa sa kanilang bagong tahanan sa Legazpi City. Isa rin sa tumatak na istorya na ating inilabas sa ating programa ay ang dalawang magkaibigan na pinagtripan ang isang pusa. Ang isa kasi sa kanila, inihagis ang pusa sa ilog habang kinunan pa ng video at ipinost pa nila sa social media na agad namang nag-viral. Ang mga netizens na nakapanood ng video, labis ang galit sa dalawang magkaibigan. Ang pamunuan naman ng Tabaco Animal Rescue and Adoption, agarang umaksyon dahil sa insidente.
Yes po. Bali po, kagabi po, we were able to file a complaint na po sa police station na sumasakop sa municipality nila, which is Santo Domingo. Apparently po, maswerte tayo dahil mabilis po yung action ni Mayor. Ano po ba yung akibat na penalidad? Maaari po bang kaharapin na sino mang lalabag sa batas? Kapag na-prove po, regarding sa violation po ng Animal Welfare Act, mayroon po tayong yung strengthen na po na umabot na po ng 3 years. Kasi dati po, 2 years lang po yung imprisonment. 3 years imprisonment na po ang magiging penalty. So that ranges po from 6 months to 3 years. Bilang tulong na rin ng ating programa sa Tobacco, Animal Welfare and Adoption, ay nagpaabot tayo ng ilang sako ng cat food at dog food. Tiningnan na rin natin ang kalagayan ng pusa na inihagis sa ilog. Ika-27 naman ng Marso nang ibahagi ni Jofer ang kanyang kwento sa ating programa. Ayon sa kanya, hindi siya nawalan ng pag-asa para magbagong buhay. Gusto ko lang bumalik sa Diyos. Sa edad kasi na 14 ay pinasok niya na ang mundo ng ilegal na droga upang makatulong sa kanyang pamilya. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, isang insidente ang nagpabago sa kanyang buhay. Naglayap ako 2023. Tapos, after 5 months, sinet up ako ang barkada ko. Wala man talaga po. Walang transaction o ano pa man. Pinaduman lang po ako sa draga. Tapos pag-abot ko po duman, by bus na tinutukan akong badil ka mga pulis. Pinadapa ako. Nang makalabas na siya ng kulungan, ay agad natin nalikuran niya ang dating gawain. Para muling makatulong sa kanyang pamilya, ay ginugol niya ang kanyang oras sa pagtatato at tuwing Semana Santa ay gumaganap siya bilang si Hesukristo sa sinakulo. Sa iba mataram, yung mga, hindi nga mga banal-banal na ritual. Pero okay lang yan, hindi ko nagpapansin yung labos ko man sa inyo. Basta ako maya ko yun, wala na sila. Mapait man ang nakaraan, pinilit ni Jofer na ayusin ang kanyang buhay para hindi na muling kumapit pa sa patalim. Sinong hindi mamamangha sa kwento ni Cleve ng Anislag Daraga na naitampok sa aming programa? May kapansanan man sa pagsasalita at pandinig, hindi ito naging hadlang para abutin ang kanyang pangarap na maging basketballista. Sa tingin ko mo, parang nasa lahit talaga yan namin Kasi po yung may kapatid din ako sa Lucena, kaya naging patatlo. Pati yung mother sa Bayrongi. Wala man sinasabi yung doktor kasi pag dinalabas, normal sila. Malaramdaman mo yan bago mga 8 buwan, hindi 1 taon. Dahil sa angking galing ni Cleve sa basketball, kasali siya sa Deaf Association of Quezon Province Basketball League para irepresentaha ang Bicol Region. Maaari niyo bang maikwento paano ho na-discover itong anak ninyo at napasali dyan sa liga ng asosasyon na yan? Kasi po sir, nung una po siya, nung bata pa siya kasi binubuli siya palagi ng mga kababataan. Ang sabi ko na sa kanya, huwag ka nang lalabas, dito ka lang sa bahay. Nagpabili po sa akin ng bola, ginawa ko naman po siya rin, tapos doon po siya natutong maglaro-laro. Ngunit pangamba ng tatay ni Cleve ang gagamiting sapatos ng kanyang anak, lalo pa na hindi sapat ang kanyang kita sa paglalako ng speaker. Subalit ang pangamba ni Tatay Joseph, narinig ng butihing congressman na si Attorney Jill Bongalon. Doon po sa kahilingan ng ating pong bisita ngayong araw ay tutugunan ho natin yan, Joshua Tremi. Sasagutin na natin ang bagong magara at talagang matibay na basketball shoes. Hindi po mabibili yan sa ukay-ukay. Doon ho natin bibilin yan sa SM. Ayun! Ayun, doon sa second floor. Oo, second floor. Oo. At syempre, hindi mo naman pwede gamitin basta-basta yung sapatos na wala rin kasamang pares ng medyas. So, sasamahan din natin yan, na isang pares ng medyas, pati na rin ng isang basketball. Matapos maiere ang kwento ni Cleve, ora mismong nagtungo sa isang mall sa Legazpi City si Cleve at Tatay Joseph kasama ang aming team para bumili ng bagong sapatos, medyas at bola.
Bakas sa mukha ng dalawa ang labis na galak habang pumipili ng bagong sapatos. Si Tatay Joseph naman, hindi napigilang maging emosyonal nang kausapin ng aming team. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List, sa Tabang Ora mismo, lalo na rin na po kay Congressman Saldico, number 1 po kayo, sir. At kay Congressman Jill. Thank you very much po, sir. Salamat po. Hindi po matumbasan na saya ko sa tuwa dahil po na ano ko po naramdaman ko na gusto ng anak ko na hindi ko po naibigay. Nagawa ko man lang na ilapit sa inyo na matulungan niyo po ang pangangailangan anak ko. Maraming salamat po. Yan ang ilan sa mga istoryang ating naitampok sa aming programa na nagbigay aral sa ating mga manonood at natulungan ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico. Magtatapos man ang taon, isa ito sa patunay na hindi magtatapos ang pagtugon ng programa sa anumang problema.